Guys, magpapalit tayo ng brake pads ng Audi tsaka yung rotor disc skimming natin. Yan, papakita ko sa iyo paano tanggalin yan. So Audi siya, S7. Yan, tanggalin natin yung brake pad. Simulan natin. Wala akong paglagyan eh. Ito lang guys. Guys, gamit tayo ng 21mm na socket. Gamit ako na mahabang gadget para may force yung pagtanggal. Medyo matigas ko po. So guys, pakita ko sa inyo ito yun. Ito yung tatanggalin natin. Dalawa. Yan, dalawang yan. So, simulan ko na. Next ko itong gagamitin para mabilis ko siya matanggal. Okay guys, ito na siya. Ayan. Ito. Isa na. Yung isa, galing din natin. Pero syempre, tanggalin muna natin yung disc niya.
3:30 mga aligi. Guys, tatanggalin natin ito para matanggal natin yung rotor disc. Ito. Guys, gamit ako hammer. Skimming it.
niya. So yung isa natanggal ko na eh. So ito na yung isa natanggal ko na. Yung front medyo mahirap lang kaya pinuna ko tong kasi tatanggalin mo lang to. Dalawang bolt lang. Yung kabitsan dito ganyan. Ganyan siya. So dalawang bolt lang tinanggal ko para matanggal yung rotor disc niya. So yun yung rotor disc. Okay guys, thanks for watching. Don't forget to like and subscribe to my channel. Thanks. A few moments later. Guys, ito na yung tinanggal kong yung harapan. So maayos na yung yung rotor disc niya. Tapos napalit na rin yung brake pads niya. Okay. Maganda skimming na ganyan ang itsura niya. Kaya kami all around kasi pwedeng mechanic, pwedeng sa gulong. So yun lang. Hello Pinoy. No say anything. Ha? Kasama siyang sensor. Hindi sensor niya. Magkakabit lang yun dito. Nakakabit siya dyan. Dyan. Para pag naupod yung brake pads, mag-warning doon sa dashboard. Ayan, nakakabit na yun. Shock absorber,